Hello sa inyo mga my friend at welcome back again sa aking channel. Ayan, for today's video, ayan, ipapakita ko sa inyo yung aking bag, kung ano ang laman ng aking bag. Ayan, ipapakita ko sa inyo. Ayan, ito yung aking bag mga my friend. Ayan, maliit lang siya mga my friend. Ito shoulder bag lang siya. Ayan, shoulder bag lang. Ayan, napakamura lang tong bag ko mga my friend. Hindi ito mamahalin. Ayan, tag 25 lang ni siya mga $25. Ayan, gipalit isa akong bana mga my friend. Regalo sa akong birthday ba. Ayan. Ayan, ipapasilip ko na sa inyo yung aking bag kung anong laman. Ayan. Ayan lang siya my friend. Ayan. Ayan, yung unang laman ng aking bag mga my friend ay ano, ewan ko bakit ako nagdadala nito. Cotton buds mga my friend. Ayan. Cotton buds. Ayan. Ewan ko bakit may dala talaga akong cotton buds sa bag ko. Ayan. Nilalagay ko sa plastic kasi wala akong plastic na maliit. Kaya ito na lang. Naka ano, ziplock. Ayan. Nilagay ko to. Ayan. Cotton buds. Totoo talaga yan mga my friend. Nagdadala talaga ako ng ano, cotton buds. Ayan. At di mawawala yung foundation. Ayan. Liquid foundation. Ayan. Nabili ko to sa Walmart. Ayan. Mura lang rin to mga my friend. $25. Ayan. Ayan. At saka ano lang, lip tint. Victoria's Secret. Ayan. Mahal-mahal na. Pero hindi ako ang bumili nito. Bigay lang. Bigay lang sa akin to mga my friend. Ayan. Ito yung dinadala ko kasi maliit lang siya at payat. Ayan. At saka, ayan, blush on. Blush on. At saka, may dala rin akong brush. Ayan, hindi nawawala yung brush mga my friend. O, paano gamitin kung walang brush, o, diba? Ayan. At saka, ayan, meron din akong eyeliner. Ayan. Eyeliner. Tsaka, hindi nawawala ang chani. Dinadala ko talaga chani, my friend. Ewan ko ba bakit man dito sa bag ko tong chani ko. Ayan. Napaka favorite kong chani. Ayan. Mura lang rin to mga my friend. Hindi naman mahalin yung mga gamit ko. Ayan. Yun lang. At saka, ayan. At saka yung pinakalas ay, ayan, wallet mga my friend. Ayan. Wallet na walang laman. Wallet na walang laman. Ayan, ito yung aking wallet mga my friend. Ayan. Sinsya na at sira na. Sira na yung wallet. Ayan. Ayan siya. Walang kalaman-laman yung aking wallet mga my friend. Puro resibo. Ayan. Walang pera tong ano ko mga my friend. Walang pera. Walang pera yung aking wallet. Ayan. Yung mga ano, yung iba, yung mga picture-picture. Ayan, yung mga picture-picture. Yan lang mga my friend. Walang kakini-kini yung aking ano, wallet. Walang kalaman-laman. Yan lang. At saka mayroon namang laman siguro to. Ayan. Ayan, may 5 na barya. Yung mga barya. Ayan. Ayan yan. Yun lang yung laman ng aking bag mga my friend. Ayan. Daming barya. Ayan. Ayan. Basta mga my friend. Ang dami kong mga ano rito. Mga picture. Ayan. Yan lang mga my friend. Yan lang ang aking laman sa aking wallet. Ayan. Ayan, yun na mga my friend at tapos na. Ayan, thank you for watching. Sana nagustuhan yung aking ano, vlog for today. Yung aking vlog for today. Ayan, na walang kakwenta-kwenta. Yan lang talaga, napakasimple. Ayan. Ay, nakakalimutan. May nakalimutan pala ako mga my friend. At ito yung ano, dala ko rin yung aking fishing card. Ayan. Yung aking fishing card. Ayan. Yan mga my friend. Salamat sa inyong panunood dyan. Ayan. Sana nagustuhan niyo yung laman ng aking bag. Ayan. Salamat and bye-bye.